Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, gagawa naman tayo ng baked potato gamit lang ang oven toaster. Siyempre, kailangan natin ng patatas, grated cheese, pero pwede rin kayong gumamit ng bacon. Kailangan din natin ng cheese sauce. Yan lang ang ating mga kailangan para sa ating baked potato. Simulan na natin. First, hugasan nating mabuti ang ating mga patatas. After nun, papakuluan na natin ang ating patatas for 12 minutes or hanggang sa lumambot ito. Pag malambot na ito, palamigin natin saglit para magawa na natin ang ating susunod na proseso. Huwain natin sa ibabaw ang gitna ng patatas para mas madali para sa atin balatan nito. Nabalatan na ang ibabaw nito, tusok-tusukin lamang ito gamit ang tinidoro. Hanggang sa maging ganito na ang itsura ng ating patatas. Alagay na natin ngayon ang toppings ng ating baked potato. Sa part na to, masyado ako na-excite sa ham. Kailangan nga pala cheese sauce ang una nating ilalagay para pumakat ang ham. Hirapan tuloy ako ngayon ilagay ang ating ham. Pero at least alam na natin sa susunod na ang una nating ilalagay ay ang cheese sauce, ham, kasunod ang ating grated cheese. Ngayon, ilalagay na natin siya sa oven toaster. I-wait lang natin mag-melt ang ating cheese.
Ito na ang ating baked potato. O di ba? Ang simple lang gawin. O ano pang hinihintay nyo? Kayo naman.